what's up guys? Ito na naman, magluluto tayo ngayon ng itong sinasabi kong tatlong puso. Ito, no? Puso ng saging, puso ng baboy, at ito naman, ang puso na lalagyan natin ng bigas. Ito ang ingredients guys. Lagay ko lang dyan. At saka, nandyan na ng ating mga kasangkapan sa pagluluto. Ito guys, ang main ingredient niya guys, ito ang para sa puso guys, ito ang ating gagamitin sa puso ng saging, ito puso ng saging. Ito ang ating gagamitin ng gata ng niyog. So sana subaybayan niyo guys, nagpakulo na ako guys para kasi itong puso ng saging hihiwain natin ng apat na pagkahiwa, pagkatapos ilalagay natin sa kumukulong tubig. Parang guys, i-half-cook natin. Pagkatapos, ito na, lagyan ng parang salad ito guys, pero may gata. Ito naman ang puso. Lutuin natin. Ito, kita ko sa inyo mamaya. Saka itong puso, simple lang ito, ang puso ng baboy. Atin na itong, adobo. Adobo. Sana guys, subaybayan niyo ako hanggang matapos. At para sa aking mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out sa tanan ng mga subscriber ko dito sa ating bansa, OFW, at saka sa buong mundo, no? Na sumaybaybay sa atin. For the American citizens and also for European citizens, thank you for supporting us, our simple vlog. And thank you. Okay guys. Pawis talaga guys. Ito hihiwain natin guys. Tapos babalatan natin. Lalagay natin dito guys sa nagkukulong tubig. Okay. 10 to 15 minutes guys ang pagpakulo. Guys. Ito naman, hihiwain natin para sa adobo. Itong another puso. Puso ng baboy. Simple lang ang pagluto natin ito guys. Lagyan na natin ang dahon ng laurel. Marinate natin konti ng ito naman guys, ang puso guys, ilagyan. So abangan nyo guys pagkatapos nito. Ito na guys, tapos na natin na pakuluan. Ito, lumambot na. So ang gagawin nito guys, himay-himayin natin to. Yung medyo matitigas, itatabi natin guys yung matitigas guys. Halimbawa ito, matitigas ito guys. Guys, titigas guys. Ito guys, ang kukunin natin ang pinaka steam niya. Ano yun tawag yan? Ito. Hindi ito kasama guys. Ito
lang. Ito na guys. Ito na guys, himay-himayin na natin to guys. Amoy niya guys, nakagugutom guys. Sarap talaga ito guys. Sanay kami noon nung bata pa kami. Kasi marami yun sa aming probinsya yun. Halos walang bayad lahat guys ang pag ito ay aming ulam. Kasi nandyan lang ito sa aming bakuran. At ang suka na gagamitin, suka ng niyog. Hindi ito. So wala. Asin lang ang binibili namin guys. Kasi yung mga ingredient, mga sangkap nandyan lang sa paligid, no? Lalo na pag ang bahay mo ay parang nasa awit ng bahay kubo, no? May maraming tanim, no? Masisipag ka, o di kaya masisipag ka rin manghingi ng kapitbahay mo. So, walang gastos. Pero dito guys, lahat binibili. So ito ang unang puso na ating niluluto guys. No, ang puso ng saging. Yung sinasabi guys, may mabuti pa ang saging, may puso pa. Na umintindi kung ano man ang aking damdamin. Char lang guys. So ito guys, wala na guys. Ito na. Pagkatapos guys, ito ang ingredients natin, oh. May luya to guys. Pinong-pino ang luya to. May medyo malaki isa. Ito na, mga pinong-pino nga na luya sa ilalim. Saka may sili. Ito, i-mix natin to guys. Talagang nangailangan tayo ng malaking bowl nito guys. Pero okay na to. I-mix natin sandali guys. Pagkatapos, yan ang suka. Cowboy talaga to guys. Uy, ano? Ito ngayon guys, asin guys. Okay. Buti guys, pag may limonsito guys, asin no? Oh, pero wala dito ngayon. Ito na guys, halo-halo na natin to guys. Kahit sa anong pamaraan guys, pag naghalo-halo na, sarap talaga para halo.
ng amoy ng ano guys, luya. Ito guys, para hindi ano guys, masyadong ito ang hati nitong ano, gata ng lubi. Para hindi masyadong kuan guys, ma-overload ang ating ano, sisidlan. Oh, yan. Yan guys. Lagyan ng suka guys. At ito naman. Oh, see? Ang sarap na nito guys. Ito hindi na to kasama guys. Mayroong bunot na guys nakasama to. Maitim na yan. So ito na guys. Ang ating tinawag na kinilaw o salad. Okay. Tapos na guys, ang isang puso. So ang pangalawang puso na ating lutuin guys ay itong ano. Itong nahihiwa ng ano. Puso ng baboy. Ito na guys, no? Nalagay na natin ito pa. Simulan na natin ito guys. Alam nyo guys, 1 hand lang ito guys ha. Pag maluto na to guys, ang huli nating lulutuin guys yung puso, no? Puso ng lagyan ng palay, lagyan ng bigas, no? Okay. Nandiyan guys, naghihintay yan. Abangan ninyo guys ha. Luluto nyo guys, paano magluluto ng puso. So guys, lutong-luto na guys. Oh, sarap na nito guys. Sausaw ng patis at suka. At may kalamansi at tuyo. Wow. So, sana all. Thank you Lord. So guys, sabayan nyo akong pagluluto ng puso, no? Puso na may bigas. Kasi tapos na to. So, ibayan pa rin nyo ako. Huling puso na aking lulutuin. So ngayon guys, tayo ay maglalagay ng ano. Kunin ko itong isa guys. Maglalagay tayo ng laman nitong puso. Ang paglalagay nito guys, kailangan kalahati lang ang lagyan mo ng bigas. Kasi ano, mag-expand to. O tumubo yung bigas. So kaya dito lang. So, tingnan nyo guys, ito ang kanyang pinaka sisidla, no? Parang ganun lang guys, maglaro-laro lang. O, tingnan guys, oh. Ito na guys, nandito na. Oh, kalahati na ang may laman. Kunti lang. Oh. Ito sakto-sakto to. Tapos ito naman. Ito guys, mas common ito sa Visayas. Oh, marami itong gumagawa to. May ibang ring party sa Mindanao kasi karamihan sa taga Mindanao marunong po dito. Kasi ano, may mga Bisaya na diyan nakatira. Maraming mga kapatid natin. So ito na guys, nasusidla ko na lahat to kanina pa. So abangan nyo ang pagluluto na huling pagluluto ko to pag matapos na itong ano, yung ating adobong puso ng
baboy. Ito guys, kumukulo na guys. So, ito na ang sinyalis na atin nang ilulunod yung ating 10 puso. Hugis puso na dahon ng niyog na linlagyan natin ng bigas. Ito ang pangatlong puso na ating lulutuin, ang panghuli. Okay, salamat guys. Sinubaybayan nyo ako. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. At sa hindi pa, sana mag-subscribe kayo. Tulungan lang tayo. Ito na. Ito na guys, ilulunod na natin guys. Ilalagay na natin sa kumukulo itong puso. Okay. Parang gano'n lang guys, kasimple guys. 15 minutes guys. Talo na to. Okay. Ito ang traditional guys na pagluluto. Lola ko noon talagang magaling, may hugis palaka pa na ito. Mas malaki ito pagkagawa. Hugis palaka. Tawag namin sa Visayas, binaki. Kasi baki ang tawag namin sa palaka dito. So binaki, yung malalaki. Takpan na natin guys. Okay. Ito na guys. 20 minutes na guys. Mula ng ating pinakuluan ito, nilunod. So, according to my lula noon, ang pagka-try nito sa pamamagitan ng stick, no? Try mo to, kahit mainit, hindi na magaspang guys. So, ito luto na. Luto na to talaga. Kasi pag pag tusok mo, hindi na wala nang, parang wala nang pareho na lahat ng kanyang texture. Guys, ang bango-bango guys. Okay. Ganun lang kasimple guys. May papakita ko sa inyo guys. Ito muna, i-try natin guys kung lutong-luto na ba guys, no? Ito ikakat natin. Kasi ganun na yung pag ito na guys, luto na talaga guys, Bango-bango guys, no? Lumagang bango, tingnan nyo guys, yung kanyang ang kaniyang tubig na linagyan. Kasi yung dahon ng niyog parang pumasok doon ng ibang ang aroma sa palay, pero hindi naman nag-discolor yun ang palay. Wala namang ang palay ang bigas. Nahihirapan na guys ang ating nilutong 3 uri ng puso, no? Una, ang puso ng baboy. Adobo ang labas guys. Sarap naman guys. Ito ang pangalawa. Traditional to guys. Maybe sinalapu-lapu at ang ating mga ninuno, katutubo, ay kumakain na nito noon pa. No? Puso ng saging na may gata. Parang salad guys. At ito naman ngayon ang hugis puso na dahon ng niyog at nilalagyan natin ng bigas. At tinatawag sa Bisaya namin ay puso. So, madaling salita, ito ay ang 3 puso. Sabi nila guys, ang puso talaga ay may bibig. Kasi sa mga awitin nating naririnig, sinasabi lang, ikaw ang sinisigaw ng puso ko. So, siyempre,
Ang aking puso rin ay may bibig at yun, kayo ang isinisipan. Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali sa ating lahat. Sana subaybayan ninyo palagi ang aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana'y pagpalain kayo ng Panginoon. Lahat ng kita nito, sana kayong lahat ay mabibiyaan. Magandang kinabukasan at kalusugan. Bye-bye.